Kung sakaling na on hold yung account sa GCash or nagkaroon ng kahit anumang suspension dito, ano yung dapat gawin para makuha pa rin yung balanse na naiwan sa GCash account. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Posibleng masuspend ang GCash account kung sakaling hindi na-verify yung account 12 months simula na nagpa-register sa GCash. At kapag ganyan, posible na masuspend yung account sa GCash. Pwede magkaroon ng iba't ibang issue katulad ng na-on hold yung account or makakuha ka ng notification katulad nito na madi-deactivate yung account mo kung hindi mo to ipapa-verify. May mga pagkakataon na ma-overlook yung mga text or notification or yung mga email na pinapadala ng GCash. Kapag ganyan, worst case, halimbawa na suspend na talaga yung account, hindi mo na ma-access at all, mahalaga na makuha mo pa yung pera mo. Ano yung mga steps na binigay ng GCash para magawa yon? Una, pwede kang mag-register ng panibagong GCash account at ipa-fully verify ito. Kapag nagpa-verify ka ng GCash account mo, dapat makakuha ka ng SMS or text confirmation mula sa GCash na katulad nito. Kung sakaling hindi ka nakaka-receive ng text, nananatiling ganito yung GCash account mo, within 3 days, i-verify ito pero lumagpas na sa 3 days. Dapat mag-report na kayo sa GCash para ma-check yung account ninyo kung bakit hindi pa rin ito fully verified. Baka kasi may mga additional documents na hinihingi mula sa inyo. By the way, may ginawa kaming hiwalay na tutorial video kung sakaling yung case nyo ay hindi ma-verify yung account mo kahit lagpas 3 days na. At pwede nyo i-check yung page or channel namin for that video. Kapag na fully verify na yung account, pwede mag-submit na ng request mula sa GCash para ma-transfer yung pera from old number na nasuspend to your new number. At ito yung pinaka-form. Ilalagay dito yung email address, yung full name nyo sa GCash, yung cellphone number, at yung lumang number nyo sa GCash na suspend, saan siya ita-transfer, at may mga additional details ito na dapat i-provide. Sa bandang baba, andito yung part na pwede nyong dagdagan yung explanation para nga naman mas maintindihan ng GCash, and then yung mga requirements katulad ng valid ID, i-attach nyo dito sa part na to bago i-submit. Tandaan na dapat maghintay ng maximum of 2 days or 48 hours para sa fund transfer na to. Again, GCash ang magka-transfer, hindi kayo, kasi nga may error kayo sa lumang GCash account or hindi nyo talaga siya malo-login at all. Pero paano naman kung gusto mong gamitin yung same number ng GCash? Kumbaga, ayaw mo mag-register ng panibago. Pwede rin naman, pero dapat mag-prepare na lang din kayo ng valid ID. Ano yung valid ID na tinatanggap ng GCash? Ito yung government-issued ID, katulad ng national ID, passport na hindi expired, Pag-ibig Loyalty Card Plus, driver's license, hindi rin dapat expired, postal ID, BRC ID, UMID, at SSS ID. Para sa mga foreign national, ito naman yung tinatanggap. Para naman sa mga junior account, pwede ang national ID, passport, at maging ang student ID. Meron ding GCash Overseas account. Almost pareho yung ID na nire-require, kasama dyan yung national ID, Loyalty Card Plus, passport, at marami pang iba. At para ma-lift temporarily yung suspension, mag-submit din ng ticket. Ito yung pinaka-itsura niya. Almost pareho lang sa kanina, mag-provide ng email address, yung cellphone number, at yung mga requirements katulad ng selfie, valid ID, i-upload din siya dito. Yung sa selfie nga pala na hinihingi dito, kadalasan dapat nag-selfie kayo na hawak yung valid ID. At kapag na-lift na nga yung suspension sa GCash, pwede na mag-login at completihin yung verification within 24 hours. Kapag verification, ito dapat yung makita ninyo sa GCash. Mag-require ito ng valid ID ulit at selfie. Mag-provide kayo ng mga information dito. At ito yung mga ID na ina-allow nila. Kapag okay na, selfie naman yung next. And then, pipilapan nyo na lang yung form katulad nito. At hintayin nyo na lang yung confirmation na katulad nito. Hintayin na ma-fully verify yung account niyo. Ibig sabihin, may receive dapat kayong text na katulad nito. At kapag okay na, pwede nyo nang ma-access yung account niyo, maging yung balanse, pwede nyo na itong i-cash out or i-transfer sa ibang bank account. At yun yung dapat gawin para nga naman makuha pa yung balanse o maklaim natin yung pera mula sa suspended GCash account. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!